good day class. Kamusta naman kayo? Yan. So, welcome ulit sa ating mga discussion dito sa YouTube. So, ang i-discuss ko for today is about solving ng inductance ng parallel double circuit line. So, ito yung hitsura sa picture ng parallel double circuit line. Yan. Sa reality, yan yung hitsura ng ating mga transmission line tower na naka double circuit. Okay? So, pag sinabi guys double circuit transmission line, refers yan sa arrangement in which a total of 6 conductors, kagaya nitong example natin, 6 conductors provided to make 2 different transmission circuits. So, kung mapapansin nyo, yung dalawang nakaganon. Sorry, yung unang tatlo na nakaganon, narin naman yung unang tatlo na nakaganon. Yan, kaya 6. Then, in double circuit transmission line, there are 2 circuits, yan, 2 circuits, each consisting of 3 conductors, which represent for 3 phase, okay? So, ginagamit din ang double circuit transmission line para makapag-transfer ng mas malaking power over a long distance. Yan. Yan ang kagandahan ng double circuit. So, isosolve natin to ngayon, guys. So, ang problem, basahin ko na lang, is a 3-phase double circuit. 3-phase double circuit line is composed of ECSR. So, dun sa mga pauna kong discussion, nasabi ko na kung anong meaning ng ECSR. So, ang code daw na ating gagamitin sa table is Pisan. Yan. Then, are arranged in the figure below. So, ito yung figure. Find the inductance and inductive reactance in ohm per mile. So, yung inductance guys is yung L. Dapat daw ang unit na rin ay Henry per meter muna. Tapos, kung kukunin yung inductive reactance, that is X sub L. So, reactance, nagre-react na to sa frequency, equals 2 pi FL. Ang unit daw dapat nito ay ohms per mile. Yan. So, sa circuits 2, dinidiscuss yung mga reactance. So, this is inductive reactance. Yan. So, ganun pa rin guys, ang formula na gagamitin natin dito sa transmission line is L equals 2 times 10 raised to negative 7 ln ng dm over DSL. Yan. So, iba yung DSL sa DSR. So, bago tayo mag-solve, yung figure natin, ilapit ko lang. Yan. ABC is the go circuit. Then, yung return circuit niya, pag nilagay nyo, this is A prime, B prime, C prime. Yung return circuit niya. So, paano natin kukunin yung DM? Equals. So, si DM guys is nth root ng number ng conductors. So, ito lang ang gagamitin natin kasi parallel naman yan. Ika nga ay return circuit ay ibig sabihin, nth root is 3 conductor yung ating ABC. This is 3 nth root nung DAB times DBC times DCA. Yan. Okay? So, ito ang kailangan nating masolve. Next is, paano kunin si DAB? DAB. So, kung mapapansin nyo, A and B. So, N squared naman yan. So, A and B, dalawa. N squared is 4. Yan. So, 4. Fourth root. N squared is 4, then fourth root. So, ibig sabihin, ang dapat nasa loob ay 4 din. So, paano natin kukunin ang formula dito? Yan. So, una muna, kung DAB to, di mag-start tayo kay DAB. Yan. Okay? DAB. A to B. Okay? A to B. Next is DAB prime. Okay? DAB prime. Papunta naman dito. Yan. Tapos ka na dito, sa dalawang to, doon naman sa kabla. DAB prime. Next is
D, B, A prime naman. So, D, B, A prime. So, D, B, A prime naman. Papunta ulit dito sa kabila. B to A prime. Yan. Last is D, A prime, B prime. Yan. Kung susundan nyo guys ang flow, parang paparni. Yan, papunta muna din eh. Tapos papunta doon. Tapos papunta doon. Tapos papunta doon. Diba? DAB, DAB, DAB prime, then DBA prime, then DA prime, B prime. Pwedeng are, yun. Okay? Pwedeng are, ayun. Parang garni. Gumanon. Yan. Punta doon. Punta doon. Yan. Okay? Yan. Parang ganyan ang sequence. So, may natin substitutean ng value. So, kuha naman tayo ng DBC. Yan. So, equals. So, for truth uli. Kasi B and C, N squared, 4. Tapos, 4 din dapat na nasa loob. So, pag DBC naman is DBC ulit. Yun ang uunahin natin. DBC. Yan, napalaki yung subscript. Then, DBC, pwedeng DBC prime, BC, then C prime, then DCB prime, CB prime, then C prime, B prime. Kaya B prime, C prime. Pwede naman magkabaliktad yan. Okay? So, DBC, BC prime, then pwedeng papunta ulit din eh, then papunta doon. Pwedeng papagarni, papaganon, yun, parang nabuo ng ganon. Ang tawag doon, parallelogram, yan. Next, DCA equals for truth ulit. So, ang DCA naman ay DCA muna ulit. Then, DCA prime, DCA prime, DCA prime, then C prime, ano namang kabila, then A prime, C prime. Okay? Yan. So, pag nakuha na natin yung mga DM na yan, substitute natin dito. Mamaya, lalagyan natin ng value. Pero bago natin malagyan niya ng value, kailangan hanapin muna natin yung mga triangle dito. So, punta naman tayo kay DSL. So, iisa-isahin muna ulit natin yan. Kasi yan ay self. Tatandaan, pag DM ay distance, mutual distance ng kada conductor. Pag naman DS ay sa self. Yan. Self GMR. Yan. Ito naman ay mutual distance ng between conductors. So, lagay natin, let's say, para makuha natin si DS, equal siya ng cube root. DS is cube root nung mga self. So, DS1 times DS2 times DS3. O kaya si DS1 is DSA, pares lang din yun. DS2 is DSB, then DS3 is DSC. Okay? Pwedeng 1, 2, 3 o kaya ABC. Yan. So, DSA or DS1 equals. So, pag sa self naman, sa self ng conductor ng A. So, A and A prime. So, 4 uli. Sa DSA natin is A and A prime. Para hindi kayo malito, lagay natin dito, DSA is A and A prime equal kay DS1. Yan. So,
self ni A, DAA, yan. Then, self ni A prime ay DA prime A prime. Then, yan naman sa kanilang dalawa, DA A prime. Then, DA prime A. Yan. DAA, DA prime A prime, tapos itong dalawa. Okay? Next is DS2. So, si DS2 ay DSB to B prime equals kung ano ulit laman na re. Yan, kaya uli yan ay 4 kasi A and A prime is dalawa. N squared. N squared. Yan. So, 2 squared is 4. Yan. So, 2 is KB, DBB, DBB. Yan. Ba't ba ito? May BB. Yan. Then, DB prime B prime. Then, DBB prime. Then, DB prime B. Yan. Mga self. Yan. DS3 equals 4th root ng, so ito ay C and C prime. So DC C, yan. DC prime, C prime, DC C prime, DC prime C. Ayan guys. So bago natin to substitute ng value, kunin muna natin yung mga Pythagorean dito. Okay? So technique lang din kung nalilito kayo dito sa pagkuha ng DM. Ang ginagawa kong technique dyan, di ba, halimbawa ay DAV. So, DAV, ito, yung nakatagilid. Then, DA prime B prime. Ito naman yan. So, dapat dadaanan yung isa sa kabila. So, itong A dadaan kay B prime. Okay? Then, yung B prime naman, dadaan kay, itong A dadaan kay B prime. Tapos, yung A prime naman ang dadaan kay A. Kay B. Yan. Okay? So, basta may kung nakuha nyo na to, walang prime, dalawang may prime, tapos yung maalin ang naka-prime. Tanyo, A, B, naka-prime yung B. Then B, A, naka-prime yung A. Ayan, yan ang technique ko. Para hindi ako malito. So, kunin muna natin yung mga triangle para hindi tayo malito. So, given na ang distance, 18 yung C to A prime. Symmetrical naman, 18 to, 18 din yung taas. 12 to, 12, 12 din to, 12. Then, yung distance ng B to B prime, 21. So, 21 din yung nando sa taas. Yan. So, kunin muna natin yung mga triangle. Yan, wait lang. Parang medyo malayo. So, kailangan ko lang ng konti. Live po tayo sa mainit na kwarto. Yan. Yan. Okay. Yan. So, kunin natin yung triangle. Gamit tayo ng ruler para mas madali natin makita. So, ang triangle na A to A prime. Yan. So, Pythagorean. Yan. Right triangle, Pythagorean. So, 18 squared. Ay ko na lang dito sa isang side. This is 18 and this is 12 plus 12 is 24. So, 18 squared plus 24 squared. Square root. 30. So, 30 are. Yan. Pwedeng A to A prime or C to C prime. Parehas yan. Yung triangle namang are, yan. Yung medyo mas malayo pero mas mababa. Hindi ganun kataas. Yan. Parang are. Yan. Triangle na are naman is, if this is 18 and this is 21, 21 minus 18 is 3. Tama. So, 3 tapos hati itong dalawa ay di-divide to ditig 1.5. Ibig sabihin, may 1.5 dito. Then, dito is may 1.5. Yan. 1.5 plus 1.5 is 3. Plus 18 is 21. Okay. So, ibig sabihin,
Ari ay 18 plus 1.5 is 19.5 tong buo na to. Then ari ay 12. So 19.5 squared plus 12 squared square root is, this one is 3 square root ng 233 or over 2. Yan. Pythagorean ulit. Then nandun na lang nawawala yung mas maliit na triangle. Ari naman. Then yan. 90 degrees ulit. I-calculate ko lang. I-ruler ko lang pala. Yan. So, yung mas maliit na triangle, ari. So, ari is A and A prime. Same lang ng C at C at C prime. Ari naman ay B and A prime. Same lang ng B at C prime. Then, yung mas maliit, ari is A and B. Yan. And this is 1.5 and this is 12. So, star ko to sa A para walang tapon. Star kay A. Next is 1.5 squared plus 12 squared. Square root of answer. 3 over 3 is square root ng 65 over 2. Star natin to kay A. And shift star A. Yan. Ay nako, na-overwrite yung isa. Star ko na lang to sa B pala. Yan. Napaltan agad. 3 square root ng 233 divide 2. Star ko na lang yan sa B. Ito na sa B, ito na sa A. Yan, para hindi ma-overwrite. Okay, so, ang sunod natin gagawin guys, i-substitute natin dito. So, let's say dito muna sa DAB equals. So, fourth root ng DAB is are, yung nasa A. So, yung 3 square root ng 65 over 2. So, mas maganda kung fraction para walang tapon. Yan. Huwag nyo munang itapon. Sayang naman. So, ayan yung DAB. Then, DAB prime. AB prime are. Yan. Di pala nakuha natin yan. Yung mas maliit. Nakuha na ba natin yan? Parang hindi pa. Ilagay ko na lang dito. Yan. Tapos ito. Yan ako sa nagsala na. Yan. Tapos ito. So, yan ulit ay ba yan? Pero parang meron naman. Parang hari na yan. 9.5 at 12. So, meron na yung nasa B. Meron na pala guys, sorry. Yung nasa B, ari na yun eh. Kasi ari ay 18 plus 1.5 then 12. So, ari yung 3 square root ng 233 over 2. Yung A to B prime. So, naka-star ari sa A, ari naka-star sa B. Yan. Tapos, DBA prime is same lang na re. Ano? Yan. Kung mapapansin nyo, same lang ito, tsaka ito. So, kaya squared ko na lang tong isang to. Yan. So, then, parehas. Then, the A prime, B prime is this one. Yan. Same lang na rin. Same lang nito, same lang nito. Ano? Yan. Kung mapapansin nyo, yun yung sinasabi ko kapag gayon. Kapag garni. Yan. So, squared lang din are. Yan. So, dapat magpaparehas kasi sabi ko kanina, mukha siyang parallelogram. Yan. So, lagay natin. Fourth root ng alpha A squared times alpha B squared equals. So, are ay 16. Si DAB ay equal sa 16.640214. Star ko sa C. Yan, para walang tapon. Next, kung kukunin ko naman si DBC. Yan. So, fourth root ulit. Yan. So, DBC are, yung mas maliit na are. Yan. Kamukha na ng DAB. Yan.
So, kamukha na nung ating nasa A. Yung 3 square root ng 65 over 2. Kamukha na ng DBC. Then, DBC prime, B at C prime. Dito naman yun. Kamukha na din itong habang ito. Yan, 19 at 12. Yan. So, ibig sabihin, 3 square root of 233 over 2 din. Yan nasa A at nasa A, nasa B. D CB prime, CB prime yan. O kamukha na rin kaya squared na. Yan. Yan na din ang length. Then DC prime B prime, C prime B prime, naman yun. Yan, o kamukha na rin kaya squared din. Yan. So kahit hindi ko na i-press sa calcu, kaparehas din ng DAB ay 16.6402014. Next is DCA. Yan, fourth root DCA. So C and A is 24. Yan, 24. Next is DCA prime. DCA prime is 18. Yan, 18. Then DAC prime, DAC prime yun, 18 din, kaya squared na to. Then DA prime C prime, nasan yan? Ang A prime C prime, yan. So 24 din. Yan, kaya dalawa na din. So so fourth root ng 18 squared times 24 squared equals yan 20.78460969. Store natin kay D. Yan, unship store D. Sorry, kaparehas din ni C. Yan. Next is kunin naman natin tong pwede nga substitute na natin dito sa mismong DM. Yan, equal sa cube root ng C times D. O, pwede nyong ilagay itong mga value na to. O kaya kung saan nyo ni-store. Yan. So, cube root, yan ang kagandahan pag nag-i-store. Walang tapon. Make sure lang alam nyo kung saan nyo in-store. Yan. Kasi hindi lahat ay yan, hindi lahat ay kayang itago. Minsan kasi tinatapo na. Yan, equals. So DM is 17.92061.914. So feet na yan. Bakit naging feet? Kasi ito ay feet. So 3 feet yan. Yan, 3 paa yan. 3 feet is cubic feet. Tapos cube root, babalik din sa feet. Yan, buti pa yan. Balik lagi. Next. So, store natin to sa E. Pwede pa naman mag-store kay E. Unship store E. Yan. Next is kunin natin ang DS1, DS2, DS3. So, sabi ko nga, yung self equals lagi yan kay e raised to negative 1/4 times r kapag ang given ay radius, or equal na siya sa GMR. So, yung GMR, pwede siyang nandun sa code. So, ang code natin ay Psant. Ang DS ng Psant ay equal sa 0.0466 feet. Nandito, ito guys ay nandun sa table. Sa lecture ko, binigay ko yung table. Yan. So, 0.0466 feet. Sa DSL yan. So, equal na to sa lahat ng self. Ano ba yung lahat ng self dyan, guys? So, lahat ng self ay di yung nauulit. Yan. So, ang mga self ay, note, ang mga self ay yung mga nauulit. Yun ay DAA, DBB, equal sa DBB, equal sa DCC. Yan, mga self. Tapos yung isa, DA prime A prime, equal sa DB prime B prime, equal sa DC prime C prime. So, mga self yan. So, equal na yan sa e raised to negative 1/4 times r,
kung ang given ay radius. Pero kung ang given ay code, GMR na yan, equal na yan sa DS, titingnan nyo lang. So, ari yan sa pisan, 0.0466 feet. So, ilagay natin. Equals. Port root ng dalawang self. So, dalawang 0.0466 squared. Dalawang self na yan. Are, tsaka are. Then, itong A to A prime, then A to A prime, then A prime to A is, ano ba yun sa triangle kanina? 30. So, dalawa ulit, 30 squared. Yan, equals. So, port root ng 0.0466 squared times 30 squared equals. So, 1.1823705. Store ko sa F. Unship store F. Yan. Next, ito namang DS2 equals sa port root naman. Ganun ulit, 0.0466 squared. Dalawa na yan. Yan yung DBB. Then, B prime, B prime. Then, yung B prime, B prime, B is array. So, 21 squared equals. So, port root ng 21 squared at saka times 0.0466 squared equals 0.9892421342. So, mga feet ang unit niyan. Store ko kay X. Unship store X. Then, this one naman, port root ulit, ng self ulit, dalawa ulit, squared. Ang self ulit, DCC at DC prime C prime, yun na yun, 0.0466 squared times DC prime C and CC prime. So, ari din. So, kamukha kanina nung AA prime. So, 30 din. 30 squared. Yan. So, pag nalagay natin sa calcu, kamukha na siya ni F. Mukha na rin. 1.182375. Yun na rin naka-star kay F. Yan. So, substitute natin guys dito. Yan. Substitute natin dito. So, cube root ng F times X. Yan. Kung saan nyo in-star guys. So, cube root ng alpha X times alpha X times alpha F times alpha F pala times alpha X equals DS equals 1.114131857. So, unit na rin yan, feet. So, ito ang DS at ari yung DM. Yan. Yan. So, store ko yan. Unship store Y. Yan. Store kay Y. Okay? So, pwede na natin guys ilagay dito sa formula. Yan. Pwede na natin i-substitute dito. Yan. Yan. So, 2 times 10 raised to negative 7 ln ng DM ay yung nasa E. Then, DS ay yung nasa Y. O, pwede nyong ilagay yung mga valueng ito. DM is 17.9206. DS is 1.1141. Para wala lang tapon. 2 times 10 raised to negative 7 times ln parenthesis ng DM over DS. Yan. Kung saan nyo in-star guys. Equals. So, ang sagot ay yun, tama kaya gato. Bigla nagduda. So, alpha C times alpha C times alpha T. Tama naman. Divide alpha Y
ln answer times 2 times negative 7. Yan. So, ano talaga nalabas na sagot? Equals 5.555. Yan, nagduda ako. Ang dami kasing 5. 7.52919 times 10 to the negative 7. So, ang unit pa na rin, guys, is Henry per meter. Yan. So, convert muna natin kay per mile. So, para ma-convert to, nasa ilalim yung per meter. So, mamultiplyan natin. Dito, multiplyan natin. Times 1,609 meter is 1 mile. Yun ang alam kong conversion. So, times 1,609 equals, yan. So, rin ang sagot equals. So, cancel ang meter. Natitira is Henry per mile ay equal sa 8.93920644 6 times 10 to the negative 4 Henry per mile. Yan. Kung tinatanong ay inductance na naka Henry per mile, yan ang sagot. Okay, kung tinatanong naman ay inductive reactance, i-multiply nyo pa ng 2 pi F. So, kung walang binigay na F, i-assume nyo lang na dito sa Pilipinas, frequency is 60 Hz. Pag pumunta kayo sa amin, sa US, 50 Hz lang. Yan. Okay? So, kaya nung pumunta ako dito sa Pilipinas, mas nasaktan ako. Naging 60 Hz eh. Yan. Okay? So, times 2 shift, times shift pi times 60 equals, yan. So, ano na sagot? Equals 2 times F times 60 times let's say in-store ko to sa saan pa ba pwede mag-store? Sa M. Pwede sa M. Okay, lagay nyo na lang dito 8.9392 dapat walang tapon, negative 4 Henry per mile equals 0.3370. Yan. So, pwede na tayo mag-cut into 4 decimal places pag final answer na. So, pag reactance na yan, ohms na yan, per mile. So, X sub L. So, yan na ang final answer. So, yan guys, ang pinaka-final answer. Ito sa reactance, ohm per mile, at ito sa inductance, Henry per mile. So, ito ang solving ng parallel double circuit line ng 3-phase. Okay? So, yan guys. So, salamat sa pakikinig. Mag-upload lang ulit ako ng mga discussion. Pag may time yan, medyo busy. So, salamat sa pakikinig. I hope na naaral niyo yung mga discussion natin dito. Ika nga ay kahit online class, do your best pa din. Kasi along the way, magagamit niyo naman yan. So, thank you and God bless. Bye-bye. Thank you. Yeah. Wake up, early mornings, late nights, hopping on a different flight. What's the meaning of life, eh? Wake up, same-ish, different day. Make a wish, call it pray. Am I sick, am I okay, eh? Stay up, late